Hey, what's up you guys? Yes, right now, no, kay hapon naman, lain na po ning hapon. Um, I really would like to say thank to, hugon naman kayo sudlayan, unsa naman taon Ngananan taon ko nga, mong sulti kaninyong tanan, og daghan kaayong salamat sa inyong suporta. Diba mga no, ang episode karon nga adlaw, which is 26 taron, no? 26, no? So, karon 26 natay i-upload, no? And 3:49, so malamang out na to siya karon sa YouTube sad o sa Facebook, no? Pero naguna siya sa Facebook. Karon pag kuan ako sa Facebook, pag hatag na ko detalye sa Facebook karon, atong itanaw ha kung pila na views, no? Kay sa pagkakaron, hoy kadugay, unsa gud ni God, ay wala din mao ng wifi, sorry na. Anyway guys, so karon nindot kay atong topic, no? So stay tuned ta. Pero sa pagkakaron dagaan ta mog update. La sorry na, nakoy kuan. Naakoy kuan karon, naakoy special nga announcement, no. Pero before that, nahan ko mga mensahe nga ba? Nahan ko mensahe nga gibasa, agoy. So, ang ato ang kuan ron tanaw na to ha kung pila na kuan sa ato ang huy, nag-on na gid kog wifi ba, gaya jud oy. Okay, so ang status atong atong Facebook nga kuan ron, sorry na guys, ang status atong Facebook nga kuan no, kay kiba mo pila na views, wala pa rin sa kaadlaw ha, 91 views na, no. So, dako na kayo na siya guys. Dako na kayo na siya nga improvement nako, no? Kay 91 views, yun dayon. Grabe, oy. Hindi ko katuo. Nya, ang current nako nga ad, which is, gamay na gud siya nga ad clip, no? Naa siya, kuan, 81 views. So, grabe dyan kayo mga tao, guys. Daghan kayo tanaw. Daghan kayo natanaw yun, no? And, I am trying to fathom. Well, fathom. Kalawang ba? I'm trying to think, guys, of ways unsaon pag magpaduol ko na ta diribi, na ba? Unsaon pag hatag ninyo og idea sa mga future na podcast, no? So, sige, ito sa pag ng wifi, no? Kaya murag natin mga distractions. Sorry na guys, kinagin ako ang ChatGPT magudari. So, mga kailangan ko kuan. Kinala ko tabang ninyo. Now, atong episode karon is ako ug akong lawas. Hoy! Perfect. Perfect siya guys, kay ako lawas. I am really distorted kung musulti na ba ko sa tinuod. Musulti na ba ko sa tinuod or dili pa? Kay murag naada kita sa atong shadow work, no. So I'll have to face kanang namo ta sa shadow work moment. If wala mo kabalo sa nang shadow work, kung ano siya kana bitong pag-express sa imuhang kaugalingon nga you don't have to kanang think kung unsa isulti sa ubang tao, and at the same time sa pag-backtrack or pagtan-aw sa imong mga nangagi ng mga experiences, no? Mao na siya. So, mao na siya ang shadow work kay sa likod na ba? Umaga sa likod yung imong anino na ba? Ang imong anino, imong tan-aw diha. Now, again, ang kaning glasses nako is brought to us by Lucin, no? Not sponsored pero sponsored sa ubang tawo nako, no? So, ato siyang pahiran. Kinahanglan gini pahiran kay inampingan in town ni kay sponsored in town ni guys. Oo. So inampingan gid in town ni, no.
natay ko don't worry kay mupalit pa ko og solusyon para o kanang cloth kanin bitaw nga disposable lang para lang na maintenance ning akong glasses no. So kung apa mo kahibaw since nagsugod naman gyud ta no, again atong topic is ang ako ug akong lawas. Okay, so kung wala pa mo kahibaw kung unsa jud ang akong pagkatao no, kay wala pa ba jud ko mosulti ninyo sa tanan. My cousin knows. Some of my cousin, labi na siguro ang akong closest nga si Jessie Lugo dili. Hi ate Jessie. Hi ate Balot no. Mention lang tika. Pero kabalo na sila kung unsa gyud ako ang tinuod na sexuality. So since I'm embracing my era karon na musulti na sa truth no about sa ako ang pagkatao, then I'm telling you the truth karon. Although wala pa kadawat akong ginikanan about because abi nila nga lalaki na gyud ko no. I am actually not. I am not. Dili ko lucky lang no. Lalaki ko, male by birth, yes. Pero dili ko lalaki ang sexuality. I am daghan ako naagian no nga identity crisis man no. Pero it led me to this moment. No? At first I thought bisexual ko. No. Dili jud. I thought I was pansexual. Dili sad. I thought I was naabot ka na sa point na someone outed me nga pansexual ko, someone outed me kanang na-out sad nako na lain tao as pansexual. Na po ni outside nako nga lain tao na transgender ako nako. No, I'm not. I'm actually queer. I'm an ally of LGBTQ plus community, and as I'm shooting, this is like the end of Pride Month. I know that, no? Pero I'm an ally and a member of the LGBTQ plus community, and karon mo confess na ko sa tinuod na ako. Because a lot of people tell me nga kanang nganong wa pa kuno kay uyab or nganong wala pa kuno kay kuan kanang wala pa kuno kay asawa, something like that. That's because I'm undergoing my sexual parang preferences, or I don't know kung sexual preference ba siya or dili no. Pero tungod na kay dili lalim ang akong giagian. Dili lalim ang process na giagian through to tell you nga dili ko lalaki lang nga straight no. Dili ko straight. Kay actually ako na magilan akong parents about na LGBTQ ko. But wala sila kabalo kung unsa ba jud kay ako wala gito nakaanak ko nga basig bisexual ko or what not, dili di ay no. So the more na nag-discover ko sa akong kagalingon, the more nakaingon ko nga I'm actually queer no. Queer ko. Mga artista nga or mga artista or YouTubers na queer kay sila we have Ricky Dillon, si Demi Lovato, artista na siya, babae na siya pero queer iyang sexuality no. I think si Miley Cyrus po, yeah, but kana siya no. So basically, pero ako manggod in a way, I never fantasize or I never wanna date. Dili ko ganahan makig-date og lalaki. Babae gyapon ako ganahan no na preference no sa akong higugmaon or what not. Nako yung mga crush before na lalaki at some point in my life. Pero di gina siya, how to na siya crush or kana ning admire lang ko sa iyang kagwapo, pero di ako to. But in terms of babae, ayaw sa bug kumpiyansa nako kay possible po na nga kuan. In ani lang ko
mura lang ko og akong tingog is medyo nasa bayot nga side, yes. Pero ako ang I can still produce I can still produce a lot of kids, no? And if basihan ninyo ang inyong mga wrist, I have one dere. Dako siya nga, I don't know if makita ninyo. Pero dili siya makita, no? So, nakoy usa dere, nakoy duha dere, no? Ang anak sila mao kuno na basis sa imong mga anak, no? So, means I can still produce 3, no? And to be honest with you, nakaanak ko na maybe God has a plan. Pero di na gid na mabalik ka ma-straight ko. Dili mahimo nga mabalik ko pagkalalaki, no? Murag dili na para nako. Murag dili na ako kung mayon ko nga lalaki ko, because I'm not. I have hormonal imbalance man good. So usa na siya. Usa siya sa naka-trigger nako because again hormonal imbalance, mas na-expose ko sa baby face man good. Sorry na. So mas na-expose ko sa mas na-expose ko sa mga idea nga, even sa mga songs. Sa una pa jud bata pa ko, I usually play mga songs na yes, na ako yung mga panlalaki na playlist, pero mas prefer ako ang like mga babae ang mukuan, mas prefer na ako mo falsetto ko kaysa sa mga nuances bitaw. Then siya. So basically ako, I can still be aroused sa babae. Mas grabe akong arousal sa babae. Let's be honest, no, kay in terms of kuan magod, maglibog sila kung ano ko nung ko di porket nga LGBT na ka is di lagi ka pwede ma-arousan sa babae or sa lalaki. Pero ako ay mas dako jud ako ang or dili gyud ko makaingon na mo-arouse ko sa lalaki. No. But babae, yes. Dako kay ko mas high percentage na sa 95% or 99 95% ako ang arousal sa babae. So meaning makapaghatag pagyapon ko anak, no. Makahatag ko anak because kanang babae man gud gyapon akong ganahan. Although inali lang ko like akong hormonal imbalance lagi di siya. So dili lagi di siya kanang environment. Yes, partly ang environment, oo. Kay na-expose ko sa call center industry, na-expose ko sa social media na basically natara ditong klase sa tao, no? And na-expose ko. So literally nakaanak ko nga never once in my life ko nakaanak na kay a lot of these people nakailan ako ron is anak sila, have you ever tried na makipag-date daw lalaki? Ko, no, I don't want to. And in fact, dili gud siya kuan sa haom sa ako ang heart, no? Nga maingon ko nga makipag-date ko lalaki? No. Dili gud. Yes, na ako yung nag-crushan before. Yes, na ako yung part na when I was exploring myself, I had someone or some people na parang nagwapuhan ko, and so bata pa ko and everything, but dili ko, I would rather prefer to be with a woman and or a transgender. Respect ko no, kaya again alay ko and member ko LGBT, and na ko yung mga transgenders pod na murag crush pod na ako in a way. Murag I adore their physique, I adore their bodies, I adore their kanang mindset sad, no? Pero again, I prefer babae gud, no? I prefer to hold a woman's di ba? Action na lang. Basta ba to? I prefer that, no? Kay dili gyud lalim na mag-undergo grabe nga identity crisis. So
I feel comfortable saying this to everyone now kay wa mo kong parents diri, and they will never understand my reality because kapila na ko nagsigig ingon nila na kanang mao lagi ni niya may nga sila nga bayot daw ko. No, I'm not. I'm clearly not a gay. Kay di gani ko ganahan og lalaki. Like dili ko ganahan mo makig-date og lalaki, di ko ganahan manguyab og lalaki, di ko ganahan magkaasawa og lalaki. No. But no hate ha, no hate sa mga lalaki or sa mga kaparehan ako. But again, I prefer to be in a relationship with a woman gihapon. So pwede gihapon ko magpakasal og babae. No? And at the same time, tungod ra gid sa hormonal imbalances nako. No? And that's why happy ko na naka-express ko din yung ronani because my parents, they will never understand. No? I tried to let them understand pero dili get. No? Wala dili nila matake. So that's why I'm here. I'm telling you all about it here and now. Kay wala mo kay makasabot sa akong end, no. Na mga tao diha na makasabot. Cousins na ko can understand the situation, but cousins my age ha, and those younger than me can actually understand the situation. Pero the adults, the aunties and the uncles and the parents, mamas and titas and all that, dili sila kasabot. So I get it. But yeah, so karon let me discuss kung unsa ako ang plano sa akong lawas. I'm still healing, by the way ha. I'm still healing. I've done 4 weeks of my one vacuum, which is nahuman na gyud finally, no? Nahuman ra gyud ang akong struggle and pag-antos sa one vacuum nga never in my history is gonna make me feel a lot better. Kay stressful kay siya. Why? Tungod kay upat ra gyud ka adlaw kutob ang kuan niya, ang max niya, ang anak nila is more than 7 days, no. Ang iyang tagal sa ako upat ra ka adlaw. Because I am more happy kung makalihok-lihok ko on my own. Dihan ako nabantayan na I'd rather not be on a one vacuum or on any type of machinery because dili ko free. I am not free. Marahog di ko makalihok, marahog naanagani ko sa prison cell sa akong kwarto. Samutan pa gyud nila. Like, oh my goodness, what is happening? Diba? So, karon I'm gonna speak my truth. I really want to be out na. And here I am, nag-come out ko as queer, no? But I really wanna be out and about now. So, mga tabangi ko ninyo, I have an advertisement for our GCash and Maya later, no? I need your help. I need your help ha. Tungod kay gusto na ko nga dili everyday mag-gym. Katugod sa una kay nag-gym ko everyday bitaw gyud sila nya. Mga bitaw na sila nga kinahanglan everyday ka mag-gym, kinahanglan ko ana. I don't want nga butan ko. Pasensya na. But I don't want ka butan pa ko any longer. Kay dako na kong tao. I know what to do and I know what my muscles are capable to do. No? And so karon I really want to be out and about. Starting this July 1, I am out and about. Mao na ako manifest sa tibuok kalibutan starting this July 1, which is up when you're listening to this podcast, nakagawas na no, pero I think humana ang July 1 ana nga time. So I really want to go out na. Kanang freedom ba?
to be who I am, freedom to mabitong kay ba mo nga nanambok ko, guys. So tiyato sa tinuod ko nga nanambok ko, ha. Dili man natungod kay kanang kusuki ko mukaon. Yes, partly, oo. Ang kunon ko na mukaon ko, dako kog kaon. Pero labi na og kana wala sila or what not, no. Pero dili sa natungod ana. Tungod na sa akong stress and pressure nga ni-accumulate tungod sa akong parents. My parents, yes, they are good enough. Thank you for giving me the shelter. Thank you for giving me the love, the support that you've always given to me. Thank you. Tungod kay gitabangan ko ninyo every single time and hangtod na makahuman ko from kindergarten to college. Thank you. No? Mao gid ako isulti. Thank you gid kayo. But there's a but, no? Karon nga I'm at my 30s, I need to move on from my life. I've already done what I have done. Nabuhat na nako ang dapat akong buhaton. I tried to give you what I can. Siguro it's time for me to love myself more, to give to myself more, to give what I always wanted myself to have. And you know, that's the reason why nga natay mga sponsors sa toa and natay mga tao na muhatag natong mga, you know, monetary funds, because it's time for me to have my me time. Kumbaga, not just kanang be able to have myself na time for myself, but kanang feeling na I can do whatever I want. I can do whatever I plan to do. And so I'm manifesting na I'm gonna have like either an apartment on my own, a condo unit on my own, or I manifest like a house on my own. Pinakadako na ng house. But I know I can have one. And I manifest that. I manifested that since May pa. Because I'm gonna need that for myself. It's not that I don't want to live with my parents anymore. Pero murag, this space is not enough for me anymore. In fact, you know, sige nag-ingon akong parents na panghipos na diha kay kalat na kaayo imong kwarto. Well, truthfully, I can say kalat gid siya. Kay daghan na kay butang. It's overwhelming, no? Murag, my room is no longer enough for me. In fact, kani nga mga libro, elementary na to college, kana uban diha, kana diha apart. Elementary to college na. Sorry sa akong labubo. Hi, hello Tofi and hello Sea Salt. Pero this next stage of my life, kinahanglan ko akong space na. No? Yes, wala mo trabaho. And yes, I don't plan to work. I plan to have my own business. And the more I think about it, ganahan ko nga ang akong business is out of here. Kay di gid makasabot akong parents. Kay kung magsige ko, ani man good, no? Kung magsige ko padayon o ano dire, padayon o kana bitaw puyo dire. Everything that I own physically is ako yes. Pero if I have my own business physically, ato dila kwarta. So what? Diba? So mara makana ko unsa? Wa ko'y kwarta for myself. Yes, I have a business, and yes, usa sa business nako is kanang bitong paghimo ka ng mga pabata nga bracelets, yes. Kana na anak ko, no? Kanang halin anak nga kwarta na anak ko. But one thing's for sure, kaning naay
na ako'y business na dishwashing liquid na DIY. Yes, na nila ang kwarta. Because sila, daghan ako na kay may utang, daghan bitaw kasi like excuses, which is fine for me. I can handle that, pero enough na, no? Parang sakto na, because I want to live for myself now. Ganahan ko sa mga bata. I want to have my own life now, no? So sa kamo tanan nga you're watching this, guys, kamo tanan nga nagtan-aw na ko karon, please help me. Kinahanglan ko inyong monetary nga tato, because I need to go out. I need to live my life. Yung taon, maluoy yung taon mo na ako, mag-30 na yung taon ko, guys. Mag-30 na yung taon ko next year. Oy, unsa man eh. Magsige pag-ingon. Ano pagin, guys, ha? Magsige pag na sila ingon nga. 30 na ka dong. Unsa pa may mong kuan, huwaton dong, magtrabaho dong. Wala pa ba kay trabaho dong? Makita no trabaho dong. Sorry, pero di lagi ko ganahan mo trabaho. That's not my thing. That is never my thing. Kay daghan ko experiences nga trabaho ko, dili ko ganahan. So nganong pabuton man ta, nganong ganahan man gyud mo trabaho ko. I know for a fact that I was born to lead. Become a leader, become a business owner, become a person nga taas kay ko pangandoy, become a film director, which is why na ako aning content creation karon, because I'm practicing all the angles, all the kita mo aning angle kana ako naara akong cellphone, which is near sa ko, makakita ko unsay topic nato karon, unsay mga dapat i-discuss. Then akong background is dili kanang hugaw, dili tanaw nimo nga kanang hugaw kayo. And then that sort of thing ako nang gi-eksperimentuhan, because again wala man tay proper education, kay wala may mo suportan ako for film, walay mo tabang ako for master's degree. Mao na akong plano. So unsa man ako pagbuhat sa akong plano kung napa ko dire, aber I need a change of environment, and not just need it, I demand it. Why? Dugay na kay kong ganahan dugay na ko nag-pray, Lord, please help me nga di na mo balik akong sakit. Usa pa pud gud sa naka-push nako ba, because again daghan na kayong tao ni sulti nako na mapagamay na ko mag-ano na ko kay kinahanglan na lagi ni kay 30 na ta. Yes, I respect that, and mao na akong planong buhaton. Pero did you not think nga mabuhat ni nako on my own with my parents nga against kaya sa akong mga plano, with my parents nga di maganita halos pagawson, kay hadlok sila na mabuli ko, tanawon ko from top to bottom, left to right. I don't fucking care. Sorry kung nikuan ko kay bunang akong emosyon magud taas, no? Taas akong emosyon, and whenever kay mamagod niya akong deepest regret, no, is me not being able to move forward tungod sa kinako diri. And the thing is, I also did self-sabotage. Mapod na kay sige pa ko gunahuna sa akong kagalingon kung unsaon naman nila ako na lang usa. Unsaon naman lang nila ako o kanang mahimo ba ka nako, or kani ang pagtambal sa akong samad, ang paghimo ani tanan, no? Pero ni ana magod ang Ginoo nako. Aniha, the Lord himself, because wala mo gud sila kay bao. But
I I don't really pray enough, and I don't really kanang religiously do like rosaries and everything. Pero I know God, and I know He speaks to me in all parts of my brain, the center, no, and my higher self too knows that. But ana akong higher self and ana ang Diyos ako na di magud sila magdugay. So you have to do this for them. You have to do this. Kinahanglan nimong buhaton ni para sa ilaha. Para sa ilaha. Kay we all know nagkatiguang na akong mga ginikanan or akong mga giniisip nga ginikanan. Because I know we are all spirits. We are all energies. For now, sa kanina timeline, mauna sila akong ginikanan. But you know, kanus apa man kana mamatay na gid sila kana di na gid ko makalihok, di na gid ko makakuan kung saan ako paghimuta akong ganabuhi. I mean, I want to experience, you know, being alone first. Like literally wala akong parents, wala yung control nako, wala tanan before I make a move, no? Before like ano ko pag-explain kanang ko nga temporary lang sa nga maihawa ko dere para at least baka experience ko and at the same time mas mulambo ako ang career. Why? Content creation is already a career itself. In fact, daghan kog mga kanang daghan ko mga supporters sa akong live sa TikTok, daghan kong supporters sa akong mga other platforms, daghan pa kong supporters. So kana sila, they can really help a lot sa akong content. Kamo diri sa Facebook, diri sa YouTube, kana inyong viewership, kana inyong pagtan-aw sa akong content, dako na kayo nagtabang para nako. So manang pasalamat sa ko ninyo kay dako kayo nagtabang para nako. And karon nga naanatay part wherein sa nagon ni episode 7. So naanatay part nga naka-establish na ta o viewership, no? And nagataas ato ang followers, no? Kaya as of now naanata sa 333 followers. Specifically 333 na gid na. Sign na gid ni, no? So dali na gid akong pag-move. Naana gid ta sa part wherein I'm trying to leave my old habits, leave my own personality, my old personalities, leave my own like my old person behind. Kay lisod naman god kung magdepend ra ko nila and everything. And then sa among pang kagamay og income nga wala pa jud kayo matabang or what not, walay amo ra gining tindahan guys, sa tinuod lang amo ra gining tindahan, and kala pa lang daan dili na napaigo para nila. So I want them to experience food nga sila lang duha ilang gibuhi, no longer me, no? Wala sa ko'y labot ba temporarily, no? Then no, kanang ganahan ko nga maka-experience na ako na lang, no? So tabangi ko ninyo, I have an advertisement later. Pakita lang ako gamay or basig naaraman ko yung advertisement diha floating sa ako ang Facebook page, and I think wala pa na sa akong YouTube, pero well ako pa sa akong YouTube, no? But kana, no, I would like to ask you for your help. Please donate sa akong Facebook and YouTube. Please donate to my GCash and my Maya, no? Kay dako kay na og donations, dako kay nagtabang sa ako and sa akong pag move out. Because karon my cash is at 500 or 400 plus 300 plus, sige,
Then I have GCash of mga 1k plus, no? Then I have Maya nga mga 1k plus pa sad. Pero akong Maya man good. Akong Maya guys is dedicated for subscriptions like YouTube, Spotify, Netflix kana sila. Because Ate Catherine Lim Duran is sponsoring me sa kana mga subscriptions. So naka-auto na siya, auto pay na siya, and I don't care kung unsay inusultian na. But ako, I would need your help para maka-move out na ko. And I'm planning to move out this June 30. Sus, dali ara no? So basin by this time, manifest na to, by this time, wala na ko diri sa, by this time na you're watching this, wala na ko diri aning kwarto ha. You will no longer see me in this room ever again. So, murag this will be the last episode nga na ako aning nga room. Manifesting. For now, kay again, I am planning to have my own space. I don't know kung unsaon or possible ba, pero naman ang Ginoo, trust the universe, trust the process, trust me. Naman ang Ginoo, no? Trust the process and trust me. So siya, June 30 is a day. So wala, nagandam ko mabito ng karon lately, murag iyaha kong gipa recharge yun, supercharge yun, no? Recharge yun, like just like gahapon. As in, tulog lang yun ko, like halos the entire day. Natulog yun ko. That's the truth. Halos the entire day, guys. Tulog lang yun ko. No? So, kana palang daan already gives me a lot of idea na na-adjud ko yung mission. My mission now is to move out and to clear my space here for them to sleep here. And for them to actually have a space for their own no? And everything that I own will come with me in the process. Pero I might have to find people to help me move all of this out. Because I guess dili na ni upat ka boxes, and I know for a fact na di na gid na sila matabang na ako. My parents will not help me move out. Kaya ako naman ang portion. So malamang I'll have to hire drivers. I'll have to hire movers, no, kana mo move ba sa ako mga gamit, no. Pero let the universe take care of that. Let God take care of that for me. Because I know He's handling it already. Deep in my heart, I know He's handling it. So, by this time, thank you kay naka-move out ako. Thank you, universe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. Because I finally am free from everything. I'm finally free from all of the stress and the pressures that my parents give me. And I'm finally free to be who I want to be. I'm finally free to let go and be myself. And I'm finally free to live my life to the fullest. And once and for all, pasalamat sa ko ninyo tungod kay dako kay mo natabang sa akong kinabuhi. Labi na ng mga nasa TikTok, no. Daghan kayo salamat, no. Ate Heart, hi. Thank you. Thank you Ate Christine, no. Christine nga ako kailasan sa TikTok. Thank you. Although di mo dapat mapa-mention, pero dako bangod kayo kung utang ka bubutunan niyo ba. So di na ako balikayan na sulti lang niya mga gagmay lang gagmay lang ang mga snippets ba sa pagpasalamat para kanyo tanan. And sa mga mo donate pa, thank you. Thank you. Diligid na a little goes a long way, and at the same time diligid na masayang inyong pag-donate sa ako.
Trust me. Bisa mo sakiton pa ko, I'm not fully healed, pero ano man ang Ginoo, sige, hatag na nato. No, let's surrender to him. And also yung plano kay ni ana jud ang gid sa ako ang Ginoo, guys. Panahon na. You're 29, you're old enough, panahon na. So iko okay, go. Ready na mo sad ko. And I mean ready na ko physically. I prepared myself physically. I prepared myself mentally. I prepared myself also mo nang, because look, ako lawas di na baya kayo ingon nga dako. Trust me, dili na kayo siya ingon nga dako. Yes, sa kuntihan dako pa. Pero tungod na nas mga hangin-hangin nga nasa sud sa kuntihan kay sige lagi ko kay natag fan. But if mas ma-expose ko sa nature, di gana natag fan mag-exist ako ginabuhi. And ganahan ko ka ma-expose pa ko sa nature, guys. Kaya tataon jud ko wala ma-expose sa nature. No? So salamat, guys, kay napamuhatod ani nga part, no? Ani nga portion sa ako ang life. Sa ako ang podcast. And I really appreciate your time and effort. No joke. I really do appreciate it. No? So ako lawas karon, I really am once I'm out and human ako sa pag-move out or pag-move in sa bag-o na kong condo or apartment or ano unsay ganahan sa Ginoo ihatag nako. Once I fully settled in, it's go time. No? I'll be adventuring, maglaag ta somewhere. I don't know kung asa ko nila dadon, but kay bawo mas ang Ginoong laagan ko. Kamuro na kay bawo nga laagan ko. Hindi pa lagi ko inani katambog, guys, laagan mo ko. Mao na usa sa mga ginaano nila. Gina prevent nila ang tanga may tabo ba, pero now din ako magpa-under kay humana akong pagsilbi nila in return. So karon ako na po asikusuhon ang akong kaugalingon. I'm going to love myself more until such a time na nanapay mahigugman akong babae, because I've been broken for quite some time now, pero that doesn't mean I don't know how to move on. That's the reason why I'm moving on. I'm moving on, and I'm moving out. Nakaka-pressure, pero yes, okay lang. Because natural na para na ako. I no longer think of making this happen, or I no longer overthink this. Kikibaw ko the Lord, siya na ang bahala na ako. June 30. Ano siya? Mana akong iyon sa akong kagalingon nga. It's time for me to move out June 30. So tabangin ko ninyo na masaksid ko. Tabangin ko ninyo that I can get all of my stuff out as soon as possible, including kaning PC nga inyong ginakaroon o kaning akong camera, kaning tibo ka ano na ako PC setup. It's going with me, no? And I really have to go now, no? Kay dili lalim, pero I'll be doing it for myself and for everybody else na umaasa sa ako, na especially my parents, no? I'm also doing this for them. Wala sila kay bawa na, pero I'm doing this for them. Para sad na maluag-luagan na po ilahang life na ko. Kay bawsad ko in the end, kay bawsad ko nga they want to live their lives, you know, the retirement way. Kanang wala na bitay hassle, kanang dili na sila ma-hassle na ko, cause dili man nila isulti, or bisag nasulti na nila nako, no? Na marang nahasulan na bitaw sila sa ako, naka-feel na ako na nahasulan na sila sa ako. So for me to be successful with this operation, moving out, tabangay ko
Okay? And all of the links or all of the donation video link, di na lang ako ipakita dire because this is a full podcast episode na walay ad reads so far. So complete ra gid nga completely dili random pero completely on track lang ta, no. Dili na ko book on ang video kay the last time I did this wala sana ko book ang video, so I feel like it's better that way, no. Kaya rin at least kuanta, at least dili mabuak ang video, dili sad ma-bothered ang editor, which is ako lang gyapon, ako na ba gyapon nag-edit ani guys. So ano lang, no. Thank you very much for the love and support, but I need your help now. Dako na kaining step akong kinahanglan buhaton, so please help me out. Okay? Please help me out. Okay. So sa mga wala pa kailan ako, I'm your host, Shimron Suarez. By that time na ma-okay na ang tanan, I will go on a gym. Mapagamay ko 2 to 3 times per week ko mag-gym, kay di man dyan na dapat everyday good, kay maguba ang imong muscles, di ba? Mas dali mo crack imong muscles, So 2 to 3 times a week nga gym, that will happen very very soon, no? After I settle in and move out of my parents' house, and I'm gonna sell some of my things naman din, so it's fine, no? Pero for now, ako og akong lawas, that's the title of the episode, this episode, no? And for now, I would like to say thank you. Wala jud ko, puro na jud ko gratitude, thank you lang yun, no? Balik ko jud ako sa tinig, thank you, no? Kay kung dili patungod ninyo, dili ko makamove out, no? So I might be filming another episode bao nang siguro mga last 2 episodes diri aning balaya, or last 3, depende kung kaya nun. Pero I might need your help again and again. Thank you, pero I might need your help pa, no? So mao to guys, 47 minutes, taas na sad din, no, atong parang istorya, pero there's more to come. By the way, it's 4:37 in the afternoon, Philippine Standard Time. Time check brought to us by Spectral Entertainment Network, brought to us by Shimron Suarez Gapon. I really do appreciate your love and support. Very deeply appreciated. Thank you. What else? Maroto. If you have any other questions, suggestions, message me or comment lang below. Alright. This is it, you guys. I love you all. Stay safe. I love you. Bye-bye.